tanghali para makaon kita. Tapos na ako magpakaon kay apo ko. So, mga tira-tirang ulam. Ito, bigay ng kabila na ulam. Yung apalaya, bukas ko na, ay mamayang gabi ko lutuin. Dahil may ulam naman eh. Ito, may sira naman. Ito, gulay na talbos ng kamuti. Tapos may gatang bigay ito ng isang araw pa sa akin eh. Kaya lang hindi ko naman na yung ulam. Parang tulingan yata ko. Hindi natatanggal ang singaw ko. Yung bagong ko, yun nagpapasteso ako. May singaw. Parang pag ginagamit ko, inuya ito. Magpapasingaw ako. Ako pang service siya. Sabaw kasi gusto ko sabaw. O yan na, pinag-anin na isuwa. Pinag-anin na isuwa. Sa probinsya, araw ka ang pag naglilibo sa sabaw. Sa sira. Talbos ng kamote saka pigaan ni kalamansi. Kami araw ka pag sariwa ang sira. Nagbabakasyon ako doon, ma'am. Ang libo ko pero may araw ka pagkagaan ko sa isuwa. Maintenance. Ining sira ko puro tao. Halin sa ibong. Ito paswapong pa na pinaumanduan sa ibong. Sarong tawo lang ang nagtao. No. Itong apretada. Kasi banggit ito, binakan-kan buwan. Binakan din.
Dulo kami. Sila. Sa may tulak banda. Init. Laki. Thank you, Lord. Maraming salamat sa panonood. Takpan ko pang pera. Kasi mayroong nakabang na pusa. Isda ito. Meron naman pagkain sila. Yung dalawang pusa ng lupa. Ay, takpo. Pasukan ng ngipin ko ng ano. Napasukan ng kanin. Maghuhugas ako ngayon. Kaya, naiyak na ang apo ko. Pumasok na ang nanay sa trabaho. Nag-wanted ako dahil may sugat na ako. May allergy ako sa yung dishwashing kasi na wala, hindi ako gumamit ng mag-mix ako. Hindi ako gumamit ng ano
guys. Nahawakan ko kasi yung bubuo. Nagbubuo. Ngayon, nahawakan ko. Allergy ako. May bulong naman ako. Kala, parang din nag-absorb sa... Oh, Mingming, hindi mo kinain to. Ano ba yan at no-no ka yan, ha? Anong inaano mo at no-no? Pumasok na ang ninakaan. Pumasok na? Ha? Ha? Naghabol. Naghabol ang bata. Pag may saday ka talaga, mapagal. Lalo na kung saday pa. Pag talaga may taga-ano ka. Bagay, ako naranasan ko yan. Dahil naranasan ko yan na ano na pero itong mga atik ko din nakakabot. Yung bunsok ko na lang kaya ako na nagalaga sa bunsok ko. Gusto nahirapan ako sa pag-aaral na teacher. Dahil nakapawalat ko na sa school. Kaya tapos ang bunsok. Duman ako sa laog kanina. Paano kung magpawalat? Na mag-grade 1. So, nang ano na, nasasanay na siya. Nasanay na maliwala. Walat siya. Hanggang sa hanggang mag-grade 1 na siya. Hindi ko na ihatid ko na. Tapos, try ko na lang patuloy. Section ko. Kasi nasanay na ano, sanay na siya. Kailangan ng hatid. Kaya, pag-hatid ko, nawa na sa pagbaso ng school. Kadain na naglalakot. Barkada na, high school. Barkada. Kaya nakatapos yan. Alis. Nakatapos pa yan. Nakatapos lang. Ang naging ano ko na ang magulang ko, Manila, Bicol, Manila, Bicol. Hindi, yun pala, hindi naglalaw ko na lahat. One-fifth na ako ng tuition. Nang nandito, uli ako. Kung naman ako sa school, sabi sa kuya, tagal na daw ako ang one-fifth. Matagal na pala akong hinahanap ng teacher. Sa may surat pala sa kuya. Kaya makikita ako. Kasi pa, Manila, Bicol ako.
Kaya, nag-ayos naman. Pag ako, mananggad. Bibigyan ko yan. Pag-graduate man. Kanta, anuhan. Pakundayin mo ng ano? Kaya ho yan. Ayan. Kung ano pipigito. Sabi ko bahala sa mga ano. Mayayari. Kaday man nagsusunod. Sabi ko magtrabaho. Sige daw. Hinda ka. Alatong ko. Kung marin siya magkabuktan. Kaya ang lang may hiling ko. Dahil mag-ibang ano. Dahil kanina iba na sa isa-in, diba? Kaya ang trabaho ko sa diba? Kaya na, inan. Ano yung unang kayo sa naugtan haron? Pero yan is case. Yan ang ano niya, is case. Nandun is case at saka yan naman naman pagmamalaki ko. Dahil naging is case ko sa habang buhay pa baga ako. Pag nagsawa na dyan sa kalimutan ng cellphone, base, ngunyan, dahil pa nagsasawa, kaya, tama na ini hinangay kang ano ka na kan ako to itong ano kuya na igagamit sa pagkaon niya yung ako ko kasi ng special ano ginagamitan ko ng ano yan puro face towel kasi yung dadapaan niya. Thank you. Maraming salamat sa aking videos sa inyong panonood. Pa-subscribe naman po ng aking video.
pa-like naman po and pakipindot ng notification para updated kayo sa ating vlog. Maraming salamat. Love you po.